Hello mga pangga! For today's video po ay magluluto tayo ng crispy egg chicharon po. So, I hope na narinig niyo na to or some of our siguro nakaluto ng ganito, pero now po ipapakita ko po sa inyo kung paano po siya gawin. So, ito po yung 2 eggs natin. Ibibit lang po natin yan. So, lagay po tayo ng konting pepper powder, black pepper powder po, tapos black pepper po, tapos konting ginisa para sa taste ng ating egg. So after that one, madali lang po itong gawin, and marami pang affordable lang, tapos marami yung magagawa po ninyo. So after beating our eggs, we have to mix na our 3/4 cup ng flour, the cornstarch pala yan, then a 3/4 cup then ng ating all-purpose flour. So i-mix lang natin yan yung flour, 3/4 cup din. So i-mix lang natin yan to mixture na yan, yung flour natin at saka yung cornstarch natin. Lagyan natin yan ng water para i-mix natin yan. So mix lang po natin yan until po matunaw yung ating flour at saka cornstarch. So yan po, just tinidor lang po yung gamit ko. Meron naman akong pero mas okay naman tinito yung tinidor, mas madali lang din. So yan po. So after that, ilagay natin yung ating mixture dito sa ating egg. Yan. So yan, then we'll mix it again. I-mix natin yung ating cornstarch, flour at saka egg para maano na sila, ma-mix together. At importante po na after this mixture is maglagay po tayo ng ice cubes or dinurog na ice doon sa mixture natin. Hindi ko po naipakita kasi na-delete po yung naglagay po ako ng ice accidentally. So tandaan nyo po na maglagay po kayo ng ice doon sa mixture talaga para mag-retain yung crispiness ng ating chicharon. So ito na, magluluto na tayo. Mantika yan. Konti-konti lang paglagay nyo kasi magpa-pop up naman siya, and then lilitaw siya pag medyo hindi siya magdikit doon sa mantika. Pakonti-konti lang yung first na lagay ko lang is medyo napadami ko, pero okay rin naman siya kasi naging crispy rin siya. Basta don't forget talaga, kasi hindi ko naipakita sa video na naglagay ako ng ice doon sa mixture. After na mix ko lahat, put ice cube, yung 1 cup siguro ng ice cube ilagay nyo doon sa mixture ninyo para yung crispiness ng ating chicharon ay hindi mawawala kahit na matagal na siyang naluto. Okay? Please remember that. Put ice cube to the mixture. Okay? I'm sorry na hindi ko po talaga naipakita. So yan, flip up nyo lang siya to the other side para maging crispy na talaga and crunchy yung ating chicharon. Easy to prepare lang talaga itong recipe na to, and masarap pa. You don't need to buy chichiryan na meron ng mga MSG or mga na sobrang alat. Ito naman, pwede nyo siyang timplahan ayon sa taste ninyo, kung ano po yung lasa na gusto po ninyo. Yan. So you will just have so ito luto na. Huwag din masyadong malakas yung apoy. Dapat moderate heat lang para hindi masunog yung ating chicharon. Look at that. Napaka crispy po talaga, promise. So yan na po siya, yung luto natin, yung unang luto natin, and then we'll just add in, I will just put na din sa ibang batch ng ating chicharon. Yan, look at that. Masaya siyang tingnan pag niluluto kasi after nyo ilagay, mag-pop up
lang siya. Ang dali lang talaga. And it's pwede siya maging snack, pwede din siya maging ulam actually kasi crispy siya. And mamaya gagawa tayo ng dip para dito. So yan. So we'll just continue lutuin lahat ng ating mixture para maluto na siya lahat and pwede na tayo makakain. So ito na po yung naluto natin, pero marami pa po kasi yung 2 eggs lang taka 3/4 cup of cornstarch and harina, marami na po yung magawa. Hindi lang po isang plato, almost 2 plates ang nagawa ko na chicharon. So yan, dip nyo lang siya dyan siguro. Yan, basta yung apoy hindi masyadong malakas para hindi masunog siya kasi madali lang siya maluto. And make sure na hindi nyo siya iiwan kasi pag iiwan nyo, kakaawa naman pagbalik nyo nangitim na, diba? Sayang. So better at tingnan nyo talaga muna kasi madali lang naman siya. It will not take an hour or parang seconds lang na maluluto siya. So yan, look at that, yung mga nagpa-pop up na, ang saya tingnan pag magpa-pop up na siya, tapos mag-golden brown, then you can lagay na sa ito na po, ito yung isang plate na naluto ko. So yan, ito po yung chicharon natin, di ba nakakatakam? So yung dip na ginawa ko po is just yung dip na hindi ko na rin ipakita, pero it's just mayonnaise po at saka ketchup mixed together, at yun po ang gawin yung dip. Masarap po siya, pero pwede din kayo gagawa ng vinegar, suka, at saka lagyan nyo ng onion at saka konting asin. So yan, pero yung ginawa kong dip ito kasi nasasarapan kami dito. So yan lang po, mix lang po ninyo yung mayonnaise at saka ketchup. Masarap po talaga siya. So thank you. I hope you will like this recipe, guys. It's easy and affordable. Thank you very much. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa next videos natin. God bless!